Ating susuling, tanungin natin. Regular ginamit ko dahil sa mga ganitong manipis ang mga welding. Yun, bakit gano'n baka nipis yung tubular natin? 1.5. Yung straight polarity o direct current, electrode negative, ay mas applicable na po mga kabakal. Masabaw ang ating Sabado mga kabakal. Punta natin yung driver. Driver, yeah. Jake. Alright. So yun po mga kabakal. Bale, kararating lang po ng steel door na in-order sa City Plus Home Depot sa Legazpi City. Puntahan natin si Kuya Bert. Tanungin natin mga detalye tungkol doon sa steel door na i-install natin. Tara. Pala yung natin, yung steel door na binili natin doon sa City Plus dito nung nakaraang linggo. Anong brand po yan, Kuya Bert? BTT ang brand nito. Mayroon na siyang fire rating na 60 minutes na hindi makakatagos yung apoy. Para purpose naman ng 60 minutes, doon sa kabilang exit, dito nagmula yung apoy, may time pa sila para makalusot doon sa isa pang exit. Dahil magkabilaan ko nito, magkabilaan ng fire exit. Kung titingnan mo doon sa kabila at saka dito, o kung dito nagsimula yung apoy, may time pa yung tao na makababa sa exit na yun, sa loob ng 60 minutes. Yun naman ang pinakamahalaga. At saka requirement din yun ng Bureau na mayroon siyang rating. Dahil ilang gauge po Kuya Bert yung steel door na natin? Gauge 16, yun ang pinaka-mainam, makapal. Kapal na po. At saka matagal siya bago masira. Dahil sa pag manipis, siyempre kung sa kalawang, malapit ito sa dagat. At saka super galvanized ang metal na ginamit. Pangalawa na yung sa stainless. Ano kanya, makapalang pagka galvanized ng metal, yung tubong ng galvanizado. Kaya in-order na lang natin, hindi na natin pinabricate. Oo, kasi wala tayong certificate sa ngayon. Kung darating ang araw, magkuha din tayo dito. Tayo na rin magsusupply. May balak ng company natin na magpa-certificate doon sa Euro Product Standard. Okay. Para makaroon din tayo ng ganito mga produkto. Total, gumagawa na tayo nito. Sa ngayon pala, record ng standard na may rating na di, susunod na rin tayo sa kanila. Para wala na sa gabay. Pagkabit o bibili. Tayo na mismo gagawa. So yun po mga kabakal, no? Dahil magkakaiba po yung sukat ng amba na ginawa namin, wala pong available na sukat
na steel door na makakapag-fittings doon po sa amba natin ng maayos. Kinakailangan din po natin lagyan ng magkabilaang clearance. So yun, yung in order po na steel door ay maliit. So ano kaya ang pwede natin gawin doon, Toning? Kaya extension na lang po tayo. Gagamit po tayo ng tubular 2x2. Tapos gauge 18 na flat sheet pang-takip. Sabay tack weld, masilya na rin. Saka pinturahan na lang natin mga kabakal. Medyo risky po yung gagawin naming paraan kasi buo na po yung steel door. Tapos yun, i-extension namin. Wala po tayo kasing makuhang sukat. Kaya remedyo na lang po yung gagawin natin mga kabakal para maging maayos po yung fire exit door na ginagawa natin. So yun po muna. Yun mga kabakal, ilagay natin yung setting sa MIG. Pinakamagandang parte ng trabaho mga kabakal. Kilala kong kaliskis mo, oy. Take time. Wow! Napakapangit ng ugali mo. Rush. Overtime mga kabakal. Bili muna kami ng Yossi. Ano yun, Chong? Isaw. Isaw.
mga kabakal, hanggang dito na lang po muna yung video namin kasi inabot na rin kami ng alas 9 ng gabi. Bukas naman. Kaya maraming pong salamat ulit mga kabakal sa inyong pagsubaybay sa aming video. Sana po yung nakatulong ng kahit paano yung ibinahagi namin sa inyo. Kaya muli mga kabakal, maraming salamat! Wow!